It's big package. Ayan guys. Let's do this. Buksan na po natin. Ito po ay SHEIN delivery. Buksan na natin guys. Let's do this. Laki ng package. Hello guys. Mega shoutout. Ayan po. Mag-open tayo ngayon ng SHEIN delivery. Ayan. SHEIN delivery guys. It's big package. Ayan guys. Let's do this. Buksan na po natin. Ito po ay SHEIN delivery. Buksan na natin guys. Let's do this. Laki ng package. Laki. Parang may plastic. Ayan. Buksan natin natin. Ano to guys? 14 pieces. 14. Ayan. 14 piraso. 14 pieces to guys. Iba-iba. Ayan. Ito ay skirt. Ito ng skirt. White. Ano to guys? Small. Ayan. Small po ito. Size small to guys. Small. Ayan. Ang cute. Ang cute ng skirt guys. Ayan. Cute. Ayan. Small din to guys. Ito ano. Extra small pala to guys. Extra small. Ayan. Extra small. Skirt ito guys. Skirt. Ayan. Cute ng skirt. Ayan po yung harap niya. May design. Ayan. May design siya. Itim. Ayan. Ito yung design niya. Ayan. Ang cute. Ayan. Next na tayo sa malaki. Sa malaki. 12, 13. Ayan. Pang 14 guys is yung pang 14 is yung wallet. Free lang to guys. Free. Ayan. Free lang to ito. Wallet. Free lang po ito. Sama natin yung free. Free lang to guys. Wallet. Wallet. Free. Free lang siya. Free. Ayun cute. Cute ko ng wallet. Coin purse. Ayan. Coin purse ito guys. Coin purse. SHEIN. Ayan. Cute. Ang cute guys. SHEIN. Ayan. Coin purse. Ayan guys. Ang cute niya. Ayan. Thank you SHEIN. Ang cute ng purse. Coin purse mo. Cute. Maliit lang. Buksan na natin guys. Isa. Una. Ayan. Ito ay dress. Dress ito guys. No, it's skirt pala to guys. Hindi to dress. Skirt pala to guys. Hindi siya dress. Skirt po ito. May design. Ayan. May tali sa bewang. Ito yung tali sa bewang. Ayan. Pa-X. Pa-X po siya. Skirt. Itim. Ito may itim. Tapos, ito guys is ayan, ito naman is cover up pang swimming. Cover up ito guys. Pang beach. Cover up ito. Pang beach. Cover up. Ayan, cover up ito guys. Pang beach. Cover up po ito pang beach. Uy, kaya lang may hole. Ayan, tahiin ko na lang to. May butas siya. Oh. Yung butas, may butas. Ayan guys, may butas lang siya dito. Ayan, tatahiin ko na lang to. Ayan, may butas lang siya dito guys. Kaya pala siya sale. Kaya siya naka-sale kasi may butas. Ayan, may butas guys. Naka-sale kasi to guys. Ayan, may butas siya. Pero maganda. May butas lang siya.
Pero pwede na siya. Patayin ko na lang. And then, ito po, cover up dito. Pang swimming. Ayan, cover up din to guys. Pang swimming. Kulay itim. Itim naman siya. Sadya siya. Yan ang design niya. Butas. May butas siya. Yan yung design niya. May butas. Pero maganda to guys. Black. What else? This one is, ano ba ito? Ayan, skirt ulit tayo. Skirt tayo. Skirt. Skirt ito guys. Ayan, pag ganyan siya guys. Skirt po ito. Pag ganyan siya. Ayan, pag ganyan po yan. Skirt na yan. Ganyan po yung design niya. Sexy. Ang sexy naman ito. Ano bang size to? Limutan ko yung size. Ayan, small po ito guys. Small. Small yung kinuha kasi stretchable siya. Ayan, skirt ulit. Small din to guys. Small din po ito. Kasi stretchable siya guys. Small din po ito. Ayan, ang cute. Ayan, small din po siya. Ang cute. Skirt. Cute. May design din siya sa gilid. May design din siya sa gilid. Ayan. Wala, hindi ko na alam paano ito buksan. Yung isa hindi mabuksan. Ay, kaya naman pala yung babuksan. Mali yung ano. Ayan, mali. Teka lang guys ah. Hindi ko mabuksan eh. Masira yung ano nito. Dapat mahati po. Hindi siya mabuksan. Teka lang. Ako na lang dito. Ayan. Hindi siya mabuksan. Ayan. Pawisan na ako. Skirt pa rin to guys. Skirt. Ayan. Pareho lang to guys. Small pa rin. Small. Small pa rin siya guys. Small. Ayan. Small pa rin po. Skirt. Ayan. Ang cute. Ang cute ng skirt. And then, next is, ayan, dalawa pala yung itim kong skirt. Para yung design niya. Ito ay cover up din to guys. Cover up. Cover up din to guys. Pink. Ayan guys. Cute nito. Cover up. Ayan. Pink. Cover up din po siya. When swimming. Ayan. Ang cute guys. Pink. Kulay pink. And then, next is, ito guys. Ito ay skirt top. Ayan, skirt. Skirt din to guys. Skirt. Skirt top ito guys. Skirt. Ayan. Ang cute. Next is, ayan. Next. Ito guys ay cover up din to. Kaso short lang siya. Short. Short skirt siya guys. Shirt siya na pa skirt. Skirt yung style niya. Short po ito guys. Short. Highway short. Highway short. Cover up sa swimsuit. Bottom. Pang bottom lang. Cover up siya guys. Ang cute. Cute nito. Brown. Brown ito guys. Brown. Cute brown. Ito po ay skirt din siya. Skirt din to guys. Ayan.
Ayan, skirt din po ito. Ito naman ay medium. Medium po ito, medium. Medium. Hindi ko alam kung kakasya to sa akin. Parang maluwag. Mag-shirt na lang ako. Ayan. Cute niya. Cute po siya. Ayan. Cute. May design siya sa gilid. Ganito. Ayan. Laso-laso. And then, next is ito. Ano to? Ay, dress. Dress ito, guys. Dress po ito, dress. Ay, ganun lang para siya. Dress ito, guys. Ayan. Pang swimming din. Pang swimming. See-through siya, guys. See-through. See-through. See-through po siya. See-through. Pero ang sexy. See-through siya. See-through. Ang sexy. Ang sexy po nito. See-through. Pang ano, cover up. Cover up ito. Ang sexy. Ang cute. That's it, guys. That's it for today, guys. Ang ratings ko dito is 5 star. 5 star din sa delivery. Ang galing. Ang kompleto siya, guys. Tapos may ano siya sila, free. Ayan, may free pa sila. May free. Ayan, may free gift sila. Kaya, thank you, SHEIN. Ayan, guys. May gamit siya pa ito ulit. Ayan. Hanggang sa muli. Thank you.